May pila. May pila. Yo mga kabrad, magandang gabi sa lahat. At ngayon, nagpapasalamat ako sa mga kasamaan ko, mga kasamaan ko sa YouTube, yung mga ka-YouTuber na nagtutulungan. Salamat po. Dahil natanggap ko yung mga tulong nyo sa akin at ako yun nagbabalik po ako sa inyo at gusto ko akong magpasalamat sa inyo mga brad. So ngayon mga kabrad, may papakita lang ako sa inyo tungkol sa yung bagong binili kong stabilizer pang gamit po ng pang gamit ko yon sa vlog, kasi yung stabilizer ko ngayon ang ginagamit ko lang yung plastic 1.5 liter bottle mga kabrad. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Yan, yung stabilizer. May bato. Yan. Yan mga kabrad. So, ayan. Yan. Yan, yung stabilizer mo mga kabrad. So, simulan natin mga kabrad. Galing pang Lazada at na-deliver po ngayon lang, bago mga alas 5 kasi nagtatawag ang rider sa akin mga kabrad. Yan, simulan na natin. Let's go. Super excited. Grabe. Yan mga kabrad. Kita sa inyo. Wow, yung stabilizer. Yun mga kabrad, may bago na akong stabilizer. Yan. Yung isa. Wow. Wow. Ganda mga kabrad, ayos. Ayan yung bago kong nabili, okay na po siya mga kabrad. Mas matibay siya. Yung adjuster niya mga kabrad, at tibay mga kabrad. Ayos pang vlog na kasi yan. Yan. Ayos mga kabrad. So, paano to gagamitin? Mga kabrad? Yan. Ayos siya pang vlog mga kabrad. Yan. May pila. May pila. Yan. Ayos mga kabrad. Pwede pala yung mga kabrad. Pwede pala. Yung yan. So yan na mga kabrad, nagamit ko na. Ayos. Ayan.
ayos mga kabrad, ayos. 309 lang sa Lazada ko in order. Ayos. Yan. May adjust. So kasi yung stabilizer ko dati, yan ipapakita ko sa inyo kung yung stabilizer ko. Yan. May ano siya. Yan. So gunting ko dire. Gunting na ko dire. Dire ko mga kabrad para siya ang cellphone. Maana siya dire. Yan. Yan yung stabilizer ko dati. So ngayon okay na. So salamat sa inyo salamat mga kabrad sa inyo pagsuporta at panonood sa akin yung vlog sa akin. So magtutulungan tayo para sa kabutihan at laging mag-iingat tayo mga kabrad kasi may pangarap tayo sa isa't isa. At keep it up mga vloggers. Salamat sa inyo mga kabrad sa sumusuporta. Salamat.